Guys, magluluto tayo ng munggo. Munggo with pork. Lalagyan natin na mamaya ng alokbati. Ito, habang pinapalambot ko yung munggo, sinama ko na mga koblaks yung baboy para lumambot na siya. Konti lang ang munggo, tapos lalagyan natin yung mga koblaks. So, standby lang kayo dyan. Palambutin muna natin yung munggo at saka yung baboy. And then mamaya, pag malambot na siya, ilalagay na natin yung mga panangkap natin mga koblaks. So mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para update kayo sa mga bago kong videos. Maya-maya, ilalagay na natin itong alokbati at mga panangkap natin. So, antayin natin lumambot. Kumukulo na siya. Maganda ng tingnan, no? Nag-mild na yung munggo. Oh, medyo malapot-lapot na. Kunti lang kasi yung munggo mga koblaks na nilagay ko. Tsaka yung baboy mga koblaks. Nilagayan ko na yung mga koblaks ng kamatis. Maya-maya yung panangkap ilalagay na natin pag malambot na siya. So, mga koblaks, standby lang kayo dyan. Maya-maya, kainan na. So, matagal-tagal na panahon mga koblaks. Di ako nakakain ng ganitong. So, mga koblaks, lagay na natin itong sibuyas, bawang at luya. Ito na. Lagay na lang natin dyan. So, maya-maya ng konti. Pag ano na. Oh, yun mga koblaks. Medyo okay na siya. So, ilagay na natin yung ano, yung gulay natin mga koblaks. Lokbati. Yan na mga koblaks, oh. Marami siya kasi mahilig ako sa gulay mga koblaks. So, yun, oh. Lagyan natin ng isang CD. Haba. Ano, ganyan ang trabaho ko dito? Madali lang tumaluto mga koblaks. Magalaw mga koblaks tong camera ko. Pasensya na. Kasi nga, hawak ko lang eh. Antayan lang natin maluto yung gulay mga koblaks. Tapos okay na to mga koblaks. Yun o. Nangangamoy na yung gulay. So yung mga koblaks, okay na to. Batayin na natin. Yun o. Stick. Mga koblaks, ito na yun. Kain tayo. Sarap po. Makakain na nga mga koblaks. Oh my God! Okay mga koblaks, hanggang dito na lang video ko. Salamat sa panonood. See you on next videos mga koblaks. Thank you!